Ayan po. Okay? 1, 2, at makakain na yan. 3, release! Release! Ayan po, good morning po, good morning. Good morning, good morning po, good morning. Ayan po yung mga ibon po natin. Ayan po sila, sana makauwi po sila ng ligtas. Ayan po ang mga ibon. Ayan po, pakikabog, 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 pakikabog. Ayan po sila. Sana makarating po sila ng ligtas. Good morning pare. Pare Mike, good morning. Pare Anjo, good morning. Terence, good morning. Ayan po yung mga ibon natin. Abukan niya kita gulot. Bex, kabog, kabog, kabog. Ayan po, good morning Sir Daniel, good morning. Ayan po sila. Ayan po yung mga ibon po natin. Tuloy lang po, basta walang ulan, nililipat po natin. Shout out po Idol Joel Torregosa. Yo, what's up mga idol, at nagkita tayong muli. At yun na nga mga idol, no? So loading time ngayon mga idol ng BBC mga idol, no? So binalonan mga idol. So let's start na mga idol, magsasakay tayo mga idol na trading ready na itong mga warrior natin. Yun na nga no, trading ready na yan mga idol, no? So yun na nga no, let's go na mga idol sa EBSA, let's go. Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol? So finally mga idol, na dito na tayo ngayon sa loading station ng EBSA mga idol. At yun na nga na, today August ngayon mga idol, no, araw ng Martes mga idol, 29. Ayun na nga no, time check tayo sa 7:08 mga idol. At yun nga mga idol, no, so binalonan Pangasinan mga idol. At yun nga no, yung mga warrior natin mga idol, palayo ng palayo, no. At yun, sana lang talaga mga idol, no, makayanan pa nila yung layo ng binalonan dahil nga no, dahil sa mga YB yung mga sibong natin mga idol. At yun, kasali tayo ng pooling mga idol, na kasali tayo ng pooling. Subukan natin yung isang warrior natin kung papalo ba siya bukas to. So abangan bukas mga idol. So August 25 bukas yung abangan, no. At yun, ngayon 29. So eto, kargahan na naman mga idol. So yun na nga mga idol, no. Bali siyam dala yung warrior natin mga idol, no, dahil sa yun nga na-disgrasya yung dalawang warrior natin mga idol. Tinamaan ng salmonella, no. Napakalakas mga idol at talagang chogi agad mga idol, no. At yun na nga, so eto. At yan, mega shoutout sa lahat ng mga subscriber natin dyan, no. Yan, maraming salamat, no. Ayun na, sa walang sawang pag-support sa Muntikon Channel. At yan, sa mga magsusubscribe pa dyan, no, ayun naman, please pa-support naman sa Muntikon Channel, no. Itatalpak na naman ako yung warrior natin mga idol, no. At yan, sana lang bukas mga idol, no. Magandang uwian nila bukas. At yun, natiwala tayo sa mga warrior natin mga idol, na pinakain natin na sariling tae nila yan mga idol, no. Yun na nga, no. Yung 1:25 ay pupuling natin.
So yun nga mga idol na subukan na ito mga idol. Hindi natin kung paano siya bukas, no? Yun na, boss, yung pakpak niya mga idol, no? Ayun, subukan na ito mga idol, no? Sali natin ng puling. Alright, so patalpakan na natin mga idol. MTC 0525. Shout out! Yun, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids. MPC. 0525. Patalpakan natin mga idol na. Alam, pasok na pasok. Pasok na pasok yung tayo mga idol. One time lang. Alright, so mga idol, so ito pinatalpakan na natin mga idol at syempre, pasok na natin ito, no? So ito na mga idol, no? So ito na mga idol, yung bayaran mga idol, no? Ipon, Bayaran na naman mga idol. JR Wala Minas. ng pera. Dapat din. Robert. Ay, Robert Asian. Area ba? Area bulik. Kasi 120. 120. Gwapan lang. Sama na lang. Ano mga idol, so ito na. Mega shoutout ka na kay Idol Boss Trini Mola. Nasa mga pogi coordinator dito sa isa mga idol. At syempre sa alaala ni kumpare, mega shoutout idol. Alright. Ano mga idol na sana bukas mga idol na makitang gilas naman siya mga idol. No? Di ba late basta umuwi. Ayun na nga, at dito naman tayo magkabayad, no? Sa natin, patibayan natin. Wala na ba yung sinadala? O, balay na lang, bali pito. O, pito tapos sa patibayan ko. Magkano lang? Apat na rin. Dami bayaran mga idol. 20. Lahat. Ano pa ito sa... Alright, so ano mga idol na? Pinakamasakit pero masarap. So yun mga idol, natapos na tayo magtalpak mga idol at syempre mga idol, no, uwian na to mga idol at sana naman bukas mga idol, samahan nyo ako sa isinali natin pooling, no, at sana na talaga no, pumalo bukas mga idol, magpakitang gilas naman, no. At yun ang ano, mega shoutout sa mga kalabatis natin mga idol. Idol, baka may shoutout ka idol? Shoutout sa Tres Pares. Alright, mega shoutout sa Tres Pares, no, si ano to, si Delto. Mega shoutout, tama ba? Oh, ay. Hindi, sila yun. Oh. Alright na, so yun na nga mga idol, no, dyan marami tayong mga kalapatis dito na mga, ano, mga idol, mga tropa, no, dito sa EPSA. At yun na nga, no, so marami nagtatalpak mga idol, so hanggang alas 9 naman to mga idol, no, at ngayon 7:25 pa lang mga idol, no, sobrang aga pa lang mga idol. At yung ano, naka 3 crates na ngayon mga idol, at paapat na. Ayun na nga, no, so let's uwi na. Bukas mga idol, samahan nyo ako. Bye. The next day. Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol, no? Morning, no? At yun na nga, abangan time. Ayun na nga mga idol, no? Yan, medyo masama yung panahon nyo, no? At yun, dapat yung release point natin yun mga idol, no? Release point ng BBC mga idol sa Binalonan, Pangasinan mga idol, dahil nga sa sobrang sama ng panahon, no? At yun, malakas yung ulan sa Pangasinan mga idol. At yun, bumaba yung BBC mga idol, no? Para maging safe yung ibon natin yun. Mega shoutout sa'yo idol, no. Yun, talagang napaka-solid ang BBC, no. Yun, at talagang inilagay sa safety yung mga ibon natin. Yun ang mga idol, no, na ano, Tarlac City mga idol, layo ng binaba mga idol, na pero okay lang yun mga idol, no. At least medyo umulan man, medyo sumama man ng panahon pa ngayon, makakawi ng maayos yung mga ibon natin. At yun nga mga idol, Tarlac City mga idol, no. Sino nga nag-release ng 8:37, yun nga, masyadong late yung release mga idol, dahil nga sa dumiyahe pa sila pabalik mga idol, no. So dito naman mga idol, no, ngayon dito sa ano, sa atin sa Angeles, no, medyo maganda yung panahon. Medyo okay naman, no, ngayon. At dun sa ano, dun sa bandang parte ng Tarlac,
Yun, medyo ano, makulimlim pa rin mga idol, no? Doon sa release point ko, dahil nanood tayo kaya na sa live ni Idol Birdie Birds. Nag-release na mga idol. 8:37 no, ngayon today is August 30 mga idol. At yun ang ano. So, maya lang konti mga idol dito ng mga ibon, no? Maya konti, no? Time check tayo. 8:54. Yun ang ano sa mag-speed yung mga pinakamabilis na ibon mga idol, mag-speed ng 1.4 mga idol, no, sa time na 9:05. Yun ang ano. So 8:54 ngayon mga idol. At yun, maya lang konti dito ng mga ibon natin mga idol. At syempre mga idol, no, tuloy na tuloy pa rin yung pooling mga idol. At syempre mega clock tayo isa ngayon mga idol dahil may sinali tayo. At yun ang ano, syempre mega shoutout tayo, no? Mega shoutout kay kay RNJ Combine Lop. Yun, mega shoutout sa idol. Maraming salamat, no. At kay Red Check Lop TV, mega shoutout. Yun ang ano, taga Solidad din to sila pa rin. Yun ang kay ARS Lop. Yun ang ano, mega shoutout yun from Mexico. Yun ang mega shoutout sa idol, no. Tama ba yung basa ko? Yun ang ano, at kay Boyet Duran Lop, mega shoutout. Yun, maraming salamat. At kay Jason Lino, mega shoutout idol. At kay Mark Tonga Angelo, mega shoutout idol, no. At kay Albert Davidion, mega shoutout idol. Yun, maraming salamat sa walang sawang pag-support sa aking munting channel. At yun, abangan time tayo mga idol, no. At medyo masama nga yung panahon ngayon, no. At yan, sigurado talaga makakawi itong mga ibon natin. Yun ang ano, ang niload natin kagabi mga idol, no. Ang niload natin ni siyam na piraso mga idol. At yun ang ano, at doon sa natin sa bawas tayo ng 2 warrior mga idol. Namatayan tayo ng 2 warrior. Pero okay lang mga idol, kasama sa pag-iibon yan mga idol, no. So let's abangan time. So yun nga mga idol, no. Ito, ang daming ibon mga idol, nagmamadali mga idol, oh. Ayun, sana isa na sa atin dito mga idol. Hindi pa bumaba, ang bibilis mga idol. Ano, ang bibilis nila, no. Ay, nagaling sa laban yan mga idol. Wala pa tayong ibon. Time check tayo mga idol, no. 9:12. Yun na nga. Maabot ka, please. Maabot ka. Yan, bibilis mga idol. Ang dami. Ang daming ibon. Yan na mga idol. Ayun na, first bird tayo mga idol, no. Sino to? Blue bar mga idol. Sino to? Yung giant natin mga idol. Yan na, first bird natin mga idol, no. 9:14. Asan na yun? Ayun na mga idol, oh. Umikot-ikot pa siya, oh. So yun na nga. Ang bilis yung giant natin. Ayun na siya. Alright. Alright. Ayun nga natin, yung blue bar natin, ano, dirty blue bar natin mga idol, ang bilis. Napakabilis niya. So yun ang ano, 9:14 mga idol. 9:14. First bird natin. Yun nga mga idol, wala pa yung nakapuling natin mga idol. Asa na kaya yun? So second bird tayo mga idol, no, gray seal natin mga idol. Ayun yung gray seal natin, no. Ayun yung tambay natin. Second bird, wala pa yung pooling natin mga idol. Ayun na. Ayun na. Ito na siya mga idol, oh. Time check tayo, no. 9:16. Naku, tumambay pa dun. Naku, naiilang sila sa akin dito. Ayun na nga, no. Tawagin mo, Day. Yun na nga, no, yung gray seal natin mga idol. Wow, nice. Buti bumaba siya kagad mga idol, no. Yun na nga, no. Yun yung ano mga idol. Yun yung sana, yun yung sa Irona Tarlac mga idol, na nahuli siya mga idol kasi may tama sa likod mga idol, no. Malaki sugit siya sa likod mga idol. So ngayon okay na rin naman, no. Ito na pinuling natin. Ito na. Dek. Ayan na, Dek, ha. Yun na.
Yan na. Tawagin mo doy. Kalampagin mo doy. So yun na, no? Ay, putik. Doy. Ay, hindi ba? Wala pa yung isang pinuli natin. Giant natin mga idol. Nandiyan, no? Ayun, no? So 918 mga idol, no? Wala, nahuli yung ano natin. Nahuli yung pinuling natin mga idol. Iba yung dumating mga idol, no? Wala pa yung ano natin, yung pinuling natin. Ano nangyari? Ba't wala pa siya? Oh my God. Walang ano, may sticker ba? May sticker? So ito na yung white natin mga idol, oh. Ayan na, oh. Ito na siya, oh. Yung white gray seal natin dito na. Ayan, oh. Ay naku, laglago ng balahibo. Time check mga idol, no? 9:19. Oh my God, wala yung pinuling natin mga idol. Paano nangyari? So ito yung blue bar natin mga idol, no? Ah, may blue bar pa tayo dumating. Yun na nga, oh. Ano ba yan? Ba't nagkaganon? Oh my God. $9.20 yung blue bar dumating mga idol. Pasukin mo daw. Oh my God. Sana puntin man natin yung red chip natin. So isang gray seal natin dito na. Ayun na, isang gray seal pa tayo mga idol, no? Ayun na nga mga idol, oh. Andito natin, Doy. Doy, andyan na. Eh, naglalaro pa. Ano ba yan? Eh, naglalaro pa mga idol. Ginanahan sa lipad, oh. Ayun, nakapuling natin mga idol, oh. Ayun, oh. Yung nakapuling natin mga idol, oh. Ayun na, ayun na. Ayun na, buwaba ng grizzle natin mga idol. So ito na yung black chick natin mga idol, na. Ano ba yung ginanahan pa sa lipad? Ayaw pa bumaba. Ano ba yan? Ayun, ginanahan. Rumonda ng rumonda. Yun, lumayo. Ayun na mga idol. Ginanahan yung ano natin. Ginanahan yung ano natin na black chick natin. Ayun, oh, lumayo pa. Ayun na. Doy, tawagin mo doy. Ano ba yan? Nasarapan, sinarapan. Nasarapan. Tawagin mo doy. Tawagin mo, Dick. Ayun na nga, ayun na. Tawagin mo. Kunin mo yung sticker, ha. Oo! Ito pa isa natin mga idol, oh. Ayun pa. Bilisan mo, Doy. Ipasok mo na, Doy. Ipasok mo na. Sino mga idol dito ni sticker mga idol? Ikaklap na natin, oh. Baba na speed niya mga idol. Sino nag-speed siya na ano?
851 lang. Yun na, napakababa mga idol, no? Yun na nga na, dumating siya ng 837. Yun na nga, at rumonda pa ng rumonda. Ang tagal niya rumonda, no? Lumayo pa mga idol. Pero okay lang yan, no? Okay lang yan. At least, maganda naman uwiin nila. Lahat sila na, umuwi sila ng manok. Maganda naman uwiin nila. At yun mga idol, no? Siyempre, tapusin na dito kasi kompleto ng ibon natin, no? Halos sila yung 3 last na dumating. Yun, lumikot-ikot pa. Ayan mga idol, hanggang dito lang ito mga idol. And see you to my next vlog mga idol. Bye bye.